Mukhang na pagtripan yung mag-airsoft dito ah. Saan kayo magta-target mamaya? Saan? Pwede na. Sige sir, dali lang sir. Okay, touchdown mga ka-airsoft. Nandito tayo Kapas Tarlac. Nahatid na natin kanina sa Tarlac City. Shout out Sir Noel, no? Nahatid na natin yung pina-repair na rifle. Shout out sa taga Camp Aquino. Ano pangalan nyo sa Camp Aquino? Si Sir, hindi sinabi. Basta yun sa Camp Aquino, no? Yung dyan sa Camp Aquino, nahatid na rin natin. Dalawa yung for repair na rifle na isurrender na natin sa mga ka-airsoft natin, no? Okay, ngayon kasama ko rito si Sir Vincent. Vincent Laines, ito ba yun, sir? Mocado. Ha? Mocado. Mocado. P-O-D-A-D-O. Okay. No. Si Sir Vincent. So, magtropa to, dalawa to. Ewan ko magbabarilan sila. Okay na. Ayan. Okay mga airsoft, di na natin pa tatagalin. No? Ang unit niya is the Glock 18. Yan, Glock 18 equipped with single fire and rapid fire plus the tan version of the Glock 17. Glock 17 single fire lang, wala siyang rapid fire, no? Ngayon, syempre, bago sila sir, kaya kailangan ma-guide natin sila. Papaliwanag natin yung advantage and disadvantage ng bawat unit. Okay, yeah. Sir Vincent. Yung isa kanina, sir. Sir. Hello, sir. Okay. Okay, sir. Anong unahin natin? Single fire muna. Okay. Yung tulad na sinasabi ko, single fire lang to, no? Yung Glock 18, yun yung may rapid fire. Pero bago natin simulan, alam nyo ba, mga ka-airsoft, no? Na yung ganito kalamig, maulan, ayaw ng airsoft ng ganito. Pag ganito kalamig, sir, maulan, mahina yung airsoft. Kasi kung mapapansin nyo yung mga gas, hawakan nyo, sir. Nagyayelo talaga yan sa loob. Kaya, himbis na purong gas, yung ibubuga nyo, may halong yelo minsan. Pero pag mainit ang panahon, ang lakas naman ng airsoft. No? Kaya, sinasuggest ko, pag ganito kalamig, bago kayo mag-firing, yung magazine nyo, alisin nyo yung lamig. Paano nyo maalis yung lamig? Hawak-hawakan nyo lang, sir. Kasi yung heat ng katawan natin, kaya nang lusawin yung yelo yung sa loob ng magazine. Katagalan kasi yung hangin, due to activity na nagpa-firing kayo, nagiging yelo yung loob. No? Okay, lumalamang yung yelo kumpara mo sa hangin. Okay, start na natin. This is the Glock 17. What good and special about the Glock 17? Very precise siya, no? At kung asintado ka, talagang ibibigay niya yung gusto mo, no? Ganun kaganda ang mga Glock series kasi 9mm sila. Okay? Ngayon, this is the magazine, this is the unit. Spray muna tayo, sir, ng silicone sa unit. Huwag kayong gagamit ng other lubricant. Meron kasi mga WD-40, huwag nyo gagamitin yan. Hindi siya friendly sa airsoft. Okay? Number 1 is spray, sir, ibabaw. Kasi gagas-gas yan. Basta, ilak to. Okay? Then, sprayan mo to, sir, yung piston, yung knuckle. Yun lang naman. Tapos, release. Then, rest. May hammer kasi yung ibang pistol, di ba? Ito, hammerless siya. Ang hammer nito nandun sa loob. Okay. Sabi ko muna, sir, dako tayo sa magazine. Para mabuksan mo to, atake mo lang to. Okay. Ito yung parang base pad niya. Para just in case na malaglag, merong protection yung pad. Magazine, sir, 27 rounds ang maximum na bala na pwede mong ilagay. Pero lagi sinasuggest namin, huwag mo naman pupunuin yung 27. Kasi ang problema, yung spring niya, tumasagad, parang manghihina, may stress. No? Ngayon, silicone oil ulit, pindutin to, sir. Pindutin, isprayan mo. Kailangan nakapindot ka para pumasok yung oil. Then, dito sa ilalim. Okay? After that, lalagyan mo ng gas.
kahit anong brand ang gamitin yung gas, okay lang. Basta palagi, dapat nakalagay 12. Huwag kayong gagamit ng 14, sir, kasi yung 14, hindi compatible sa mga pistol natin. Mababasag. Kapag lalagay ng gas, pataob. Hindi pwedeng pa ganyan, ha? O, kaya pa ganyan. Kailangan pataob. Isakto nyo muna, kapain nyo, kailangan yung rubber. Okay, then press down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 seconds. Okay na yun, no? Ngayon, lagay natin to. Okay. Lagyan natin ng bala ngayon, sir. Mas maganda kung may reloader kayo para... Wala, alisin ko lang yung orin. Para dire-diretso, sir. Yung paglalagay nyo ng bala. Kasi pag wala kayong reloader, isa-isa. So, baba nyo to. So, baba nyo. Iwasan yung mabitawan, sir, ha? Pwedeng mabasag to. Diba? Lagay nyo yung daliri nyo dito para mayroong sasalo kung mabitawan. Tapos dito nyo sushoot yung bala, sir. Pump lang. Hindi ko na ganun pupunuin, sir, ha? Pero pwede nyo dagdagan. Pasok. Kailangan malakas pag pinapasok mo. Huwag yung itutulak na gano'n, sir. Baka hindi kasi mabagsak ang magazine. Pasok, basta, ready to fire, sir. Ay! Dire-diretso yan. Dire-diretso yan, sir. Ayan. Guys, nag-open bolt, no? Kasi indikasyon yan na wala ng bala. Yung ginawa ni sir kanina, masama yun sa airsoft. Nagulat ako eh. Hindi na kita napigilan eh. Pero masama sa airsoft yun kasi magdadalawang pila yung bala. Pwedeng sumaliwat yung isa, babara, may mapuputol eh. Oo, hindi ko napigil eh. Isang pilat yan. Ayun ha, iwasan mo na lang yung sir. Okay, bali, isang pasa lang naman. Okay no, kaya nagganyan kasi wala ng bala. Susunod natin gagawin, release the magazine. Then, release the slide. Okay, then, press the hammer by pressing the trigger. Kailangan lagi, itry mo, iputok mo ganun. Huwag mo ipuputok to nang nakapasok mo siya. Kasi, siya. Mag-dry fire, hahampas. Okay? Ngayon, yung unit, Glock 17, tatalon tayo ngayon sa Glock 18. Ito yung Glock 18. Dual firing mode. Sabi nga, single fire tsaka rapid fire. Pero may rules dito. Lagi ka mag-i-start sa single fire. Parang pag nagda-drive ka ng sasakyan, di ba? Primera. Single fire mo. Nakataas ko yan. Yes, sir. Okay. Magazine, ganun pa rin. Alisin natin muna to. Lagyan ko. Lagyan ko ng oil dito. Lagyan ko rin ng oil dito. Okay, sir. Ngayon, lagyan natin ng gas. Ganun pa rin taob. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakit dun sa kanina 7 seconds lang? Bakit dito 10 seconds? Kasi guys, mga ka-airsoft, may rapid fire to. Syempre, may rapid fire, mas nangangailangan siya ng mas maraming gas kumpara dun sa isa. Ngayon, baba natin sa sir. Then, dito lalagyan ng bala, ha? Pop ulit tayo. Okay. Kailangan ganyan sir, walang bungi para walang mix-mix. So, lagyan natin ito ng silicone oil. Ayan. Kasa, ilak. Lagyan din natin sa piston sir. Tapos, release. Rest. Saka mo lang papasok to. Kasa, ready to fire. Unang 3 putok, single-single. Tapos pwede mong ibaba to, i-try mo yung round. Okay, try mo yung rapid sir. Pitik-pitik lang ha. Yes sir.
757. Yun. Ayan. After that, wala nang bala. Sir, yung rapid, medyo wag mo laging ginagamit. Kasi sa totoo lang, pwersado si Baril dun. Kumbaga, actually, mas masarap pa rin talaga yung single. Medyo pangyabang mo lang yun. Huwag naman lagi na magpapapunta ka na rapid ka, no? Okay, sir, release, magazine. Release, slide, tapos rest. Tapos, balik mo lagi sa primera, sa single. Tapos, okay, ito. Yung kung isang araw, dalawang araw, tatlong araw, hanggang 5 araw, yung tira mong hangin, okay lang na nandyan. Pero kung tatagal ng mga buwan, mas maganda pag yung unit itinatabi mo, ba hindi mo gagamitin, itabi mo siya ng walang lamang bala, saka walang lamang hangin. Ngayon, para mapasinaw mo siya, pindutin mo lang ito, sir. Pindutin ko, sir. Wala na yan, pwede mo nang itabi yan. Ito hindi ko nang pipindutin. Pinindut ko lang ito para maipakita sa inyo na signal. Ito hindi ko na pipindutin kasi malamang magpa-firing kayo pag alis ko, di ba? Kapag lalaro. Huwag na kayo magbabarilin, ha? Baka magkapiko na. Tapos sir, ito. Yung sinasabi ko, maintain nyo lang na hindi malamig ang magazine. Ano ba, pag malamig na, medyo pahinga muna. Ganyan-ganyan ninyo. Ha? Para yung yelo sa loob, malusaw, maging hangin. Tapos yun, unit, napakaganda mga ka-airsoft, no? Parehas Glock to, Glock lover siguro sila sir, no? Maganda to kasi realistic, no? Mukhang totoo talaga, di ba? Okay, unit, pwedeng dalhin, pwedeng ibiyahe, nang nakabag. Okay? Hindi ka pwedeng lumabas-labas dyan sa kalsada nang nandito. Okay, bibili kang Red Horse, nakasokbit sa'yo rito, wag, ha? Tapos, wag kang mabiyahe, magdala niyo yung truck, nandun sa dashboard, wag ganun. Bawal yun, sir, ha? Ayaw kung makakarinig na nahuli kayo, na-detain kayo, ha? Okay, no? Basta lang, sir, kailangan responsable tayo rin. Kasi, pwede pagkamalan. Alam ba, yung kapitbahay mo, nakita, di ba? Pwede pagkamalan. Pero, kung dito, naglalaro kayo, may nakakita sa inyo, walang problema yun. Wala yun. Okay? Huwag kayo matakot. Basta, yung airsoft, dapat laruin sa tamang lugar. Sa kalsada, hindi kayo pwede mag-target dyan, ha? Kasi siyempre, public area yan, baka may mga matamaan kayo. Yun lang naman, wala namang kailangan, kailangan daw ba ng papel ng airsoft? Hindi kailangan, no? Kasi makakapaglaro ka kahit wala kang papel na papeles or any documentation. Ang airsoft ay toys and gadget, no? Yun ang category ng airsoft and toys and gadget. Kaya hindi mo kailangan tubusan ng papel para makapaglaro ka ng airsoft. Okay? Ngayon, ita-travel mo. Yun, ibang usapan yun. Halimbawa, isasakay mo sa eroplano, isasakay mo sa barko, yun, ibang usapan yun. Merong permit to transport na sinasabi. Kinukuha lang yan sa mga LGU, sa mga opisina ng mga fire and explosive office, no? Tapos, ano pa ba? Mga kailangan ko i-video. Wala naman na, no? Basta sa unit, pag may problema, tawag kayo sa amin para ma-guide namin kayo. Mga airsoft, Kapas Starlock. Tapos na natin, no? Next natin is Pampanga, Mabalacat, Pampanga, then San Fernando, Pampanga. Okay? Join me on my journey on the north today. Kung gusto magpahabol, pwede pa, may oras pa, tumawag na kayo. Okay, thank you guys!